Hello everyone! So, today's video, tayo ay pupunta sa Apple Store. Malapit lang dito sa area. Pipick upin natin yung pinurchase ng aking husband na iPad Pro. So, we're just gonna walk. Yan. Lalakad lang ulit tayo dahil malapit lang. Diyan lang sa banda dyan ang Apple Store. Sa mga ngayon pa lang po nakadaan dito sa aking channel, welcome to my channel, Mini on G. And sa mga dati na pong nakasubscribe, welcome back to my channel. Kaya napakainit. Pero maglalakad lang tayo dahil malapit lang naman ang Apple Store. So, tara guys, samahan nyo kami sa pick up ng iPad and later, i-unbox natin siya. Yeah! Ayan si ate mo, nagsasunbathing siya. Napakainit pa yung papawisin ko siya. So the Apple Store guys is dyan lang oh, malapit na kami. Konting lakad lang ang naganap. Okay. Where we stop. Well, we're getting into a more crowded area, so yeah. Okay, magmas na daw kami. So ilagay ko na. I'm ready. Ayan, so naglagay na kami ng mask. Dahil dumadami na yung tao sa area. Para mas maganda ako pag nakamask.
nandito na kami sa Apple Store. Ayan, baka hindi pwede. So, ito na yung iPad. So, hindi kami pumasok sa loob. Ang protocol nila is lalabas lang yung mga salesperson and dadalhin nila yung product sa'yo. Ayan. So, ito, nilabas na lang nila yung product. Hindi na kami pumasok sa loob. So, dito lang sa labas ng store. Ayan. Okay, I'll be back later for unboxing of this iPad. We're going home now. Yeah, we got the iPad already. And we also got card reader. Oh, the construction is so nice. It's so loud. Okay, yeah. We got home. We're gonna unbox the iPad. A few moments later. Hello everyone, so we are now home. We got the iPad Pro 11 here. So, i-unbox na natin siya. It's gonna be fast. So, let's do the unboxing. Okay, let's do the unboxing. Ta-da! iPhone 11. Alisin na natin yung plastic. iPad Pro 11 inches.
this, babe? Dito yung tatlong dot. Hindi ko alam kung anong purpose ng dots na yan. They cost me $1,099. Yeah. But that's because of my federal discount. Accessories kung ano ang iba pang mga laman ng box. So this is kung ano-ano yung mga accessories sa loob. Manual, may kanyang manual, ayan, so mayroong charger, adapter. So, yun lang ang laman. Yan. Ito ang kanyang cable and adapter. So, yan lang. Ayan. So, sakto lang siya. Hindi siya masyadong malaki. At may 11 inches. So, this is our iPad Pro 11 inches unboxing. Thank you guys for watching my vlog today. Sa mga ngayon pa lang po nakadalaw dito sa aking channel, thank you for watching and sana po mag-subscribe kayo sa aking channel. And sa mga dati pa na nakasubscribe na, thank you so much for watching my iPad Pro unboxing today. See you guys! Bye-bye!